Teka nga, bakit ka ganyan? Bakit alam ko naman na hindi ka nag-gym o hindi ka rin naman nagda-diet? Pero bakit ang sarap-shit? Hoy, baliw, bawal magmura maratoni. Oh, sorry, nadala. Alam mo yung minsan pag may mga oras na pag pumupunta ako sa palengke, gulat ka na mamalengke ko, no? Alam mo yung mga yung mga kargador na hindi masyadong maitsura pero grabe. Grabe yung cuts nila sa braso. Kaya minsan gusto kong tumatambi sa palengke. Uy, pero alam mo yung may mga time na kapag ka namamalengke ako, minsan nga namimiss kong sumama sa tatay ko. Dati kasi nung bata ko, mahilig ako mamili. Yan, mamimili sa palengke. Pagkatapos sasama ako sa tatay ko. Minsan nga, ang arte kasi ni Maratoni ngayon eh. Sabi ko nga minsan, ang sarap lang din tumambay sa palengke. Kasi bukod sa nakakakita ko ng gwapo, karupukan ni Maratoni, mga kagwapuhan. Talagang natututo ako mamalengke. Minsan, lalo na ngayon kung hindi mo man naitatanong, mahilig talaga ako magluto ng mga Pinoy food. Akala mo itlog-itlog lang. Masarap din naman ang itlog, syempre. Kumakain kaya ako ng itlog, yung binati. Pero minsan, masarap din mamalengke. Bibili ako ng madalas na binibili ko is yan, yempo. Yempo, tapos hahaluan ko yan ng gulay pang sinigang. Apakasarap. Tapos yung yempo, syempre, ang maganda doon, eto bibigyan kita ng tip lalo na sa'yo, na alam ko naman maganda naman na yung katawan mo, hindi mo na kailangan na masyadong maraming diet na ganyan. Pero kung tatanungin mo kung anong pinakamasarap na putahe pagdating sa mga baboy, ay, inihaw na yempo. Huwag ka na maglagay na kung ano-ano, maglagay ka lang dyan ng asin at paminta. Yan, tapos sasamahan mo ng sabaw ng sinigang. Tapos yung sabaw ng sinigang, wala namang laman. Okay na yan, at least masarap tapos maasim. Mahilig din ako sa maasim paminsan-minsan. Lalo na ngayon kapag ka-summer, masarap mag-ihaw ng yempo. Ayan, natanong mo na ba yung mga kamag-anak mo ngayon? Diba, minsan masarap mag-outing. Lalo na kapag ganyan yung mga katawan. Sige nga, tingnan mo nga yung katawan ng katabi mo. Tingnan mo kung ba yan, ka-flex-flex ba yan sa beach? O baka minsan kailangan magbawas-bawas. Ay, sabi ko sa'yo, magsinigang ka na lang. Sinigang soup na wala masyadong lahok. Okay na yung kahit konting sabaw lang. Pagkatapos, madalas kasi sabi nila pag sabaw lang, ang pinakamahalaga, lasang medyas. At least, healthy. Anyway, tuloy-tuloy ang daldalan. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. At syempre, alam ko namang mainipin ka. Ito, perfect song sa'yo. This is Sabik na Puso, brought to you by Marcos Season. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1